nagkakaproblema tayo sa COVID-19 kasi ila-lockdown na yung Manila. Kapanan tayo, sir. Pila ko ba lang isang oras na, grabe. What's up? ZeroVisibility here. Pupunta tayo ng Santiago para mag-grocery na naman. Pero ngayon medyo nagkakaproblema tayo sa COVID-19 kasi ila-lockdown na yung Manila, Metro Manila. Kaya asahan natin mababawasan ng mga magra-rides, mababawasan din ng mga goods kasi hindi ko lang alam kung affected yung mga groceries sa hindi ko lang alam kung affected yung goods, kunyari mga bigas, mais, mga galing sa mga probinsyang products. Kaya minsan nagkakagulo na. So ayun, ako naman bibili lang ako ng mga pagkain ko, basic needs. Siyempre bili na rin ng sabon kung sakaling isa ka sa mga nawalan ng alcohol kasi nagkakaubusan na ang alcohol. Hindi naman sagot dyan alcohol lagi. Kailangan din talaga ng proper hygiene, mga sabon, kailangan mo maghugas lagi. Traffic. Relax ride lang tayo. Medyo mainit. Ang init na guys. Hindi na ako nag-jacket Sa Sunday meron tayong ride sa Dinadjawan. Kung sakaling hindi magbago yung plano, magra-ride tayo ng Dinadjawan ng 6 AM. May kasama tayong mga motovloggers from Isabela. Hindi ko lang alam kung pupunta yung mga tiga Cagayan, pero parang malayo na masyado pero yun, kakaroon tayo ng collab. Makikipag-collab tayo sa ibang motovlogger. Hindi muna ako magbabanggit ng mga pangalan kasi baka hindi sure na makarating yung iba. Chill lang tayo. Friday na pala guys. Ano ba? Friday na, it's Friday. DJ, yeah. Thank God it's Friday. Wala naman interesting topic na yan. Maliban dun sa COVID-19 na yan. Mukhang grabe na. Grabe, anong oras na ba? Time check is 5:21. Ang init pa rin ng singaw. Ang init pa rin ng singaw ng hangin. Check natin kung nagre-record. Ayan, nagre-record pa naman. Magra-ride ako hanggang Baguio, pero hindi natuloy kasi uwian na. Traffic, init ng singaw.
Dapat yung mga ganong mga lupa linis agad. Nakakadisgrasya. Durog. Isel ko. Dito lang ako pag-alagala sa Santiago. Ay, sinanay buwak ng dog. Cute naman ng aso. Katingin lang sa labas. Sir, pwedeng i-atras natin ito saglit? Yeah. Alright, bibilan tayo ng tuna pie. Sold out. Isang spicy na tuna pie, tapos isang cheesy hamburger. Okay, thank you. Grabe, inabot ako ng gabi dun Dati pag nagro-grocery ako 15-30 minutes lang. Ngayon pila ko ba lang isang oras na, grabe. So ayun, tapos na tayo mag-grocery. Ay. So sa mga nangyayari ngayon guys, sa mga nangyayaring mga sa mga nangyayaring mga problema natin sa bansa, stay positive lang tayo, tsaka self-awareness na rin. Medyo ingat muna tayo sa mga matataong lugar. Dito ko natatapusin ang vlog. As always, stay safe everyone, lalo na sa may ncov. Mag-iingat tayo lagi. So ayun, salamat sa pagsama sa akin. I'll see you on the next one. Sir? Yes sir. Paparan tayo sir. Papibiyahe tayo paparan. Ano sir? Malayo ata ang biyahe natin ngayon sir. Ay di, dyan lang ako sa Dipon. Ay, dipon lang, dipon. Anong meron sir? Saan po galing sir? Santiago lang, bumili ng grocery. Ay, okay lang po yung lisensya natin. First pa. Kompleto lahat. Kompleto lang. Pwede naman yung ano nito, lisensya ng motor mo. Okay lang din. Okay. Okay lang. Okay sir. Oh, para hindi mo istorbo. Anis ka naman alam ko eh. Dito lang naman ako sir. Okay.